mga hats to wear. Like for example, sometimes I work on enterprise, I handle enterprise, program management, advocacy as well. And then may mga volunteers din kami, mga international volunteers. I don't know kung in what way? Nasubukan ba ninyo yung siguro, baka nagpapagawa kayo ng bahay, do you know na nagsasabog ng rice, pag-blessing. Yung kinakasal, anong ginagawa? Binibigyan ng rice. Ano pa? So, sa ibang, lalo na sa mga katutubo natin, there's a rice for every season, di ba? Merong rice na, itong rice na to pang kasal, itong rice na to pang binyag, itong rice na to pang harvest. So there is an evolution of that kind of culture. Second, so part ng way of life natin yan, nag-evolve ang buhay natin. Kaya ang ganda ng mga paintings na sa Kalabaw, nagliligawan din sa Kalabaw, nandun si tatay sa bukid, tapos si nanay nagdadala ng basket, tapos kakain dun sa farm. Diba? Very idyllic yung situation. Because it is culture. So it is a way of life na pag nawala yung rice, nawala din yung buhay natin. So I think that's one thing that you have to remember. Second, we have 4,000 rice varieties in the Philippines or more. You don't know that. Yeah. Wala pong 10 po. Yes. Ang alam lang ninyo ngayon, yung binibenta sa palengke natin, 56 pesos, 46, sinandoming, blah blah blah. So, but we have a lot of binintoy, pastol, hindi na niyo alam yan. Ito lang, I just want to reiterate, emphasize. We have rice na lumalangoy sa baha. Maybe you can relate, maraming baha tayo ngayon. So there are rice that can survive flood. There are rice na nagbibend siya pag may bagyo. Sa tabing dagat. You cannot imagine rice growing. Why is it, why rice should not grow along the sea? Do you have any idea? Salt water. Salt water. Saline yung water, so it will intrude. But we have some kind of rice varieties that could survive in brackish and saline water. What happened? It is we're gone. With the introduction of the Green Revolution technology, we termed them PRMUP, Los Baños. Yeah. Yung sinasabi ko nga, talagang nababatak siya in terms of its development through ecological and natural selection. Ibig sabihin, parang ganito lang yun eh. Parang kung makita ka ng mga kababayan natin na sa Camiguin, sa Siquijor, sa Abra, Kalinga, Hulo, Tawi-Tawi. Bakit ganyan? Parang antitikas. Kasi nabatak siya doon sa micro-ecosystem ng lugar. Kayo, puro taga Manila na kayo. Kasi hindi na kayo sanay. Pag napunta kayo sa Baguio, napunta kayo ng Yolanda, na kayo doon talaga. Parang katulad ng mga taga Miriam College, nilala namin sa farm namin. Sa Kapas Tarlac, kinagat lang ng langgam. Magpa-hospital na. I mean, because you're not used to it, that's not your culture. Pero just like the seeds, yung mga seeds natin, meron tayong napakarami from upland, mid-slopes, lowland, rice varieties na lumalaban at nakikiayon kung ano yung microclimatic conditions sa lugar. Now, anong masasabi natin ng ganun? These are our wealth. Kung mawawala sa atin to, it can kill a nation, actually. Can you imagine kung wala ka nang makain bigas, kanin, kaya naman, nag-diet kayo sa inyong tumaba. Hindi kayo kumakain ng rice na but most Filipinos eat rice. What do you have for breakfast today? Nothing. Tapsi daw. So may rice, mga eggs. If you notice, lahat yan pinuproduce sa farm. Okay? If wala ka ng sinasabi natin germplasm o yung genetic resource to produce manok, baboy, kambing, much more palay at saka yung mga gulay, talong, kamatis, pag wala yun, what can you imagine? Do you have food on the table? Most probably there is, pero mag-away-away tayo, magigera na siguro tayo, mag-agawan tayo sa kamatis, talong, and so on and so forth. Pag nawala yung seeds na yun, luckily hindi naman nawala yung seeds that could withstand the vagaries of the different climate conditions dito sa Pilipinas.
So nung nawala lahat yun, bakit nawala siya? Kasi pinalitin siya ng hybrid. Kasi sabi nga ni Marcos, i-modernize natin ang agriculture. So this is one thing I want to emphasize to you. Not everything modern is good or sustainable. Like, for example, kaya ngayon, cellphone. Kaya ngayon, tabi dati, pag may crush kami, sinusulat kami na mga love letters. Tapos meron pa kami dati, yung mga scented na mga tawag namin natin. Tapos i-insert namin dun sa notebook ng crush namin. Then, text natin yung resource na yun, na nawawala. Kasi pinalitan ng hybrid, kasi modernize. Bakit anong problema sa hybrid? Ang hybrid is, under the Green Revolution technology, hindi yan mamumunga. Pinalitan nila yung mga seeds, hina-hybridize nila, so that it can be short maturing, mabilis tumubo, mabilis ma-harvest. Pag mabilis ma-harvest, pera ka agad. So parang nawawala yung culture, na-commodify yung rice, nawala yung, siguro, dahil nga, effect na rin siguro sa ilot ng modernization, nawala yung sweet lifestyle ng rice production. Nung nawala yun, sabi namin parang pinakain ng synthetic chemicals or fertilizers. What's wrong? Synthetic niya fake siya, hindi siya organic. So harmful siya. Alam niyo ba na yung abono na ginagamit ng mga farmers natin ngayon ay galing sa residue na nire-refine na crude oil. Kaya mapapansin niyo pag nagpa-load kayo, nagpapagas kayo, so may marami kayo ng pagpipilian. Kung sa Caltex, magpipili kayo ng silver, pipili kayo ng gold. Kung sa Petro naman kayo, meron kayong glaze, meron kayong XCS, and so on and so forth. Nire-refine siya. Ibig sabihin, can you imagine the crude oil? Crude oil. Parang maitim na putik yan galing sa Saudi Arabia. Hindi naman pure oil yung binibili natin. Nire-refine yan. Kaya machine siya rin may mga oil refineries tayo. Sa Pandakan. Ang latak noon, yun yung ginagamit at nire-process ulit to become a binder ng synthetic or artificial nitrogen, potassium, and phosphorus. Yun yung basic pagkain ng ganyan. Para magdikit-dikit sila, magkumpul-kumpul sila, hinaluan siya ng gypsum. And what is gypsum? Gypsum is a mineral na ginagamit, hinalo sa simento para pampatigas ng simento. Para yung nitrogen, potassium, magbabind siya doon. Alright, so how does it look like? Hindi pa siguro kayo nakakita ng urea, fertilizer. It's just like munggo. Imagine lang ninyo yung munggo. Ganun siya kalaki, tapos puti siya na rough ang kanyang surface. So kung ito yung rice crop, corn or rice, ilalagay nila yan sa paligid, matutunaw siya. Kaya quick release siya, ma-absorb agad sa tanim. So yung tanim naman, dahil kompleto yung kanyang nitrogen, potassium, phosphorus, grabe nag-green talaga siya ng gusto. Pag nag-green siya ng gusto, very attractive siya sa pest. Tapos, dumami yung pest kasi ang sarap kainin, green at green. Next solution nila is you buy pesticides and spray them all. So namamatay ang friendly at saka yung friendly at harmful insects all together. So, but how did this kind of technology destroy our farming system? One is the synthetic chemicals. Of course, one is yung pagkain na pinoproduce mo doon ay pinapakain ng artificial inputs. Second, yung binumbahan ng spray, lason yung binubomba ng spray, pampatay na ng peste. Sometimes they go into the crop, into the plants. Sometimes sumusuksok yun doon sa loob ng crop. So, ang kinakain natin is not really a safe food. So, meron yan pesticide na daling doon. So, in summary, ang Green Revolution is not only failing the small farmers in terms of economics. One, dati, di ba, magtanim ay di biro, wala kang binibiling inputs, nag-exchange sila ng seeds, yung mga parent materials ng seeds na maganda, ay maganda yung maganda yung seeds mo. Tapos, bayaran na, paano palahi ako, ganun lang. So, nade-develop siya through natural selection. Ngayon, bumibili na sila. Pag walang pambili yung mga farmers, uutang. And there are so many shades of utang. May mga agricultural suppliers, pinapautang sila, sige, papautang kita para akong bibili ng produkto mo at by terms sa presyo ko. So, wala nang hold ng farmer. Ano nangyari? So, nabaon sa utang yung mga farmers natin. Sabi ko ng Green Revolution will it reach the farmers? That was a myth.
that was a lie. Kasi yung mga farmers natin yan, kayo ba, gusto mo yung mag-agriculture? I doubt. None of you would like to take agriculture. Bakit? Ako mahirap yan. Madumi, walang pera dyan. Tsaka, ang baba ng pagtingin natin sa mga farmers natin. Kasi magsasaka lang yan. Baka may mangligaw siya yung magsasaka na ako, baka barilin pa ng mga tatay niya. Because wala kang buhay mo. It's because of that na ano yung mga farmers natin. So, ang soil nagiging acidic, nagiging nalason ang soil. Tapos yung pagkain natin nagiging toxic. So that's where Sibat came to answer a very long your question, how did Sibat came? Naghanap ngayon ng mga magsasaka. Ano ba yung, saan ba kami matuto na ibalik natin yung sustainable, environmentally friendly farming system? So yun yung istorya ng Sibat. Binugso siya para magtuturo siya na mag-develop ulit ng mga seeds o recovery yung mga seeds natin na wala na. Tuturuan sila ng environmentally friendly ways of farming, like not using chemicals. Yung bulate, ginagamit namin yung bulate para gumawa ng fertilizers. Yung mga sira-sirang tinapay niyo, mga tira-tirang kain niyo, ilalagay lang namin yan sa gilid-gilid ng mga halaman. Aamagin yan after 3 days. Lalagyan namin ng muscovado sugar yan. Ilalagay namin sa kalan o sa isang bamboo. After 5 days, magdadagta na yan. Yung dagta naman, isang kutsara na, haluan mo lang ng 1 liter of water. Yun na yung kanyang spray. So it has an equivalent of mga ganung tipo. Yung mga buto ninyo, tira ninyo ng Max Fried Chicken. Lagi na lang inangat-ngat nila because sa GDP, ilan bang contribution ng agriculture? Laging mababa. Siguro for 20 years, I keep on hearing that na mababa, walang support ng agriculture. Pero laging sinasabi agriculture yung main driver ng economy, pero hindi sinasuportahan. It's because wala tayong matinong champion. Ano sa science and technology? Tingnan nyo, lahat mga cellphones natin, pinassemble lang dito, wala tayong na-produce na cellphone. South Korea, Samsung, halos tataubin ng Apple. Kasi wala, pero ang gagaling ng mga engineers natin, why? Why cannot we produce them? Yes, so that's one. So even in the 80s, kung buhay pa si Marcos bago nag-1986, minsan, ano rin kami, nasa-subject din kami sa harassment. Oh, may one time na pupunta ng airport, pero alam mo may sumusunod sa'yo, pinapaliguran yun. Kaya one time I have to ask the taxi driver, kunwari, liko ka muna dito. Yan, tapos kunwari, babalik, parang gano'n. So may mga gano'ng harassment. Much more sa rural areas, sa communities. Kasi mga malalayong lugar na yan eh. And to be honest about it, minsan may mga new people sa army din na dumadaan sa mga project areas din namin. So sometimes kami ay nalilabel na ng kasabwat namin ang new people sa army. Kasi we are working in the rural areas. Yan ang malaking challenge. Third is, yung funds. Wala namang funds ang government ang binibigay sa amin. So ang challenge namin, paano namin maibugso yung mga programs namin with the dearth of funds? Mabuti sana kung yung perang binibigay sa DA na kinukurakot lang, ibibigay sa atin. Yung kinukurakot ni Napoles, kami, hirap na hirap kami humingi ng pera sa DA, 100 paper requirements, pero mapapansin sila na police, isang sulat lang, million. Kami na, 1 million lang hiningi namin. Isang katutak na ano. So how po ba yung process nung pagkahingi po kayo ng budget sa Department of Agriculture? Like, pwede po kayong mag-ask ng help from the government, pero Yes. given po na may paperwork na kailangan. Yes. Okay lang naman yun. Walang problema sa amin. Pero ganun na katagal. The government is sinasabing, tulungan natin ang kainayunan. Yung bureaucratic, ako parang inaaliw ko na lang sarili ko. I termed that bureaucratic labyrinth. Yung parang dami pasipat-sikon, tagal. Like for example, yung Organic Agriculture Law, yung Republic Act 168, that finally the government is having a law enacted to promote organic farming. That's one. So at least may budget na yan. Yun yung sinusulong namin lagi, kinukulit sa gobyerno, may batas na tayo. So where is the budget? And then, pangalawa, yung organic agricultural movement ina-adapt na rin sa government kahit paano. Yung Department of Agriculture rin, meron na isang section na meron na siyang organic agriculture. Pangapat, meron na rin namang mga adoptions pangilan-ilan sa ilang mga areas ng mga farmers na nagagawa ng sustainable agriculture. Pangatlo, meron na rin mga local ordinances
na naibugso yung ilang mga matitino ng mga LGUs na about na magpo-program ng sustainable agriculture. Pangapat siguro is marami na rin mga consumers ang nahahalina at nanghikayat na there is organic agricultural food ongoing. Tapos lumalabas na rin kami sa TV sets. Tingnan niyo yung ANC program, siguro YouTube niyo about Sibat na lumabas na kami ng 3 times about that. Yung mga ganang advocacy. So, nakakaano rin kami. Yung, kahit pa paano nag-iingay, nakapag-ingay at medyo kahit pa paano, over the years, in a scale of 1 to 5, meron kahit isang man lang na tumimo sa gobyerno. Kahit yung lingwahe ng government, ina-adapt nila yung mga language namin. Like for example, yung community-centered, community-based, participatory governance. Hindi original sa government yan, galing yan sa amin. So, ina-adapt lang nila yan ng mga ganun mga tipong mga... So, mayroong mga ganyan. Sa water naman, marami. Ang isang consolation namin, like for example, sa tubig, alam niyo sa Kanayunan, sometimes 6 hours silang mag-igib ng tubig. Dito yung bahay nila, bababa sila minsan sa baba. Makahakot lang ng isang galong tubig. Pagkakit, pawis na sila. They have to spend 2 hours, 3 hours to do that. Kaya ngayon, isang ganun lang, may tubig na. Sa Kanayunan, walang ganun. So, by doing water systems development, nailapit namin yung mga tubig.